Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop. Bukas ang kop. Bukas yung flight ko, Zoe. Hindi ka man lang ba makikipagkita sa akin? Kahit for one last time. Narito na nga ang ating pakaabangan bukas sa abot kamay na pangarap. Dito nga nabigla itong si Zoe na makatanggap siya ulit ng tawag mula sa kanyang ina. At sinabi nga dito ni Moira kay Zoe na mayroon na nga daw siyang bagong identity dahil piniki nga ni Moira itong kanyang passport. Dahil dito, nagtanong itong si Zoe kung kailan daw ang alis ni Moira dito sa Japan. At dito nga na sinabi ni Moira na kinabukasan nga raw. At nakiusap naman itong si Zui na hindi ba daw si Moira makipagkita sa kanya kahit sa huling uh, pagkakataon. At napaisip naman itong si Moira na gusto niya nga makita ang kanyang anak at gusto niyang isama ito sa pag-alis. Kaya ito na rin ang tamang pagkakataon nasundan siya dito ni Doc Lindon Javier dahil sa narinig nga ni Doc Lindon na magkausap nga itong si Moira at itong si Zoe at ang gusto nga mangyari ni Zoe na kulihin nila itong si Moira at dahil sa tulong dito ni Doc Lindon at makokomperma nga ni Doc Lindon Javier na piki nga itong passport na pinagawa ni Moira kaya hindi nga tuloy makaalis ng tuluyan itong si Moira sa kanyang... Uh, kinaruruunan dahil haharangan naman ito nila RJ at nila ni Annalyn. Samantala, na nalaman naman ngayon ni Giselle ang ginawa nga dito ni Do Carlos Benitez na pinuntahan daw di umano ni Carlos itong kanilang uh, as saks saksi dito sa kaso dito ni Moira at dito nga na hindi nagustuhan ni Giselle ang ginawa ni Carlos dahil sa ginawa nito ay nakakuha nga ng magaling na abogado itong si Dax at yun ang ipinagtataka ni Giselle na kung papaano daw nakakuha ng magaling na abogado itong si Dax na ito na wala nga itong ano, saks, uh, access na kayamanan o pera na makukuha. Kaya dito naman, na sinabi ni Carlos na wala naman daw masama kung pupuntahan niya ito at kausapin. Kaya dito na nga naghinala ng husto itong si Giselle na baka itong si Carlos ay eh, may kinalaman din dito kay Dax dahil nga sa hindi ito nag-react itong si Doc Benetes sa ibinalita nga dito ni Giselle na ito nga si Moira ang nag upang pasukin nga ang kanyang bahay at nagalit na lamang bigla itong si Carlos na tinawagan niya itong si Moira at sinabi na walang hiya ito na kung bakit ay pinapapasok ng magnanakaw itong kanyang tahanan at muntik-muntikan ng ah uh, masaktan itong si Lynette. at si Moira din ang nagiging dahilan na kung bakit hanggang ngayon ay nas trauma pa rin daw itong si Lynette. Kaya sinisisi naman ngayon ni Carlos Benitez itong si Moira na kung bakit nagawa pa niya itong tulungan. At wala na nga rin magawa pa itong si Carlos dahil tuso nga itong si Moira. Yan naman ang sinasabi ni Moira dito nga kay Carlos. Kaya gagawin naman lahat ngayon ni Moira na makaalis upang matakasan nga itong si Alinet at ang mga pulis na humahabol sa kanya. Subalit so, bago nga umalis itong si Moira ay nagsabi pa siya dito kay Zoe na hindi daw niya bibigyan ng happy ever after na happiness itong si Linette at RJ. Kaya gusto niyang bumalik sa Pilipinas upang maghiganti at pagbayarin daw niya itong si Linette At sinabi naman ni Zoe dito kay Moira na sana raw ay kalimutan na lamang ni Moira itong kanyang paghihiganti at magbagong buhay na lamang. At dahil sa nakonsensya din itong si Zoe dahil sa ginawa ng kanyang ina, ay hindi rin ito na makaalis itong si Moira dahil haharangin nga ito sa airport. At ito na nga si mismong si Zoe ang magsiwalat na piki nga itong passport at itong si Doc Lendon kaya mapapatunayan nga nila ito nagawa-gawa ni Moira itong kanyang bagong identity. Iyan po ang ating pakatutukan bukas sa abangan mga kapuso. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan po at marami pong salamat sa inyong panunod. Hanggang sa muli. Bye Bye!